ko palang na salamat na kalilintad niya ako kapit ng manang gabi mga dito na gusto ko mga naigyan ko sa isang camera no. Sa unang motor ko kan sa mapunta lang sa mga isa din yung sista kaya sila lang na sa mga sa akin na Sumusatuhan kami dengan desa tidak ada apa-apa di masalah.
Bye.